Hi guys! Good morning! It's me, Michelle V. And Heart Touchful Comments sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Hi guys! Good morning! And today is Friday! Happy Friday! Ang tasig energy, charot. Ang aga ko guys nagising. Anyway, nagising ako ng mga 6:30. Tapos, ano lang ako. Kasi kagabi, inedit ko na yung aking, charot. talagang inaano ko na tawag ito. Tawag ito. Seryoso ko na itong aking pag-vlogging. So, maraming salamat guys sa pagsuporta at sa panonood. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe. Ayan, so, yun. Ayan siya. Tapos, kaninang umaga, syempre, inano ko na siya, tawag ito, in-import, in-export, export. Basta ganon, yung sinave ko na siya sa kadyo. Tapos, nakapag-upload na din ako, guys. So, it's already 7. Parang hindi tama yung nasa laptop. Tama lang din ako pala. 7:40. So, ako ngayon, guys, is nag-ano ng kape. Wait. Kung narinig niyo yung ingay kanina, that's the water heater. Ayan. So, nandito na guys ang aking kape. Of course, the Nescafe Classic from the Philippines. Hindi natin na tubig. Pansamantalang charot. Asa na aking gatas. Tsaka lagyan natin guys ang gatas. Nakapag-vacuum na ako anyway. Diba? Aga kong nagising. Nagano na ako guys. Nag-vacuum na ako. Tapos naglipit na ako ng mga bagay-bagay na kailangan lipitin. Ganyan. Siyempre, nakapag-ayos na rin ako ng kwarto namin. Ng higaan. Something like that. Yes, maga ako gumising ngayon guys. At dahil... Anyways, ako naman talaga is morning person talaga ako. Anyways, ganyan. So, pagkaalam ko kasi na nasanay ako dahil, diba, nagtatrabaho ako sa aking pagtatrabaho doon sa Antipolo. Maaga talaga ako guys gumigising. Sobrang maaga ako gumigising. Ganyan. So, kung malilate man ako, bihira lang. Bihira lang. Siyempre, we're naturally the perfect one. So, magkakain ako guys ng almusal. Ito yung niluto ko kagabi na pinachamba ko na carbonara, which is very good talaga guys. As in, I really like it. O, tinan mo. Dapat kasi tuna carbonara yan. Pero sabi ko, para makakain yung asawa ko, nakakita ako ng, yung parang doon sa Aldi na mga nakaganyan-ganyan, naka-square-square na maliliit na na pork. Sabi ko, ito na lang ilagay ko. So, yun. Ito na lang, nalaglag. Ito na lang yung natira, guys. Konti na lang to. Maliit itong lagayan na to. Tapos, inubos ko dito yung yung mozzarella. Mozzarella. Charot. Yeah. Kalahati lang, guys. Kailangan kong mag-almusal dahil I have an important thing to do today. Kalahati lang para mamaya ko na ulit yung kalahati. Or bukas. Ay, yung asawa ko, nilagay niya dito yung tira niya. Na-surprise naman ako. Ito na lang guys yung tira ng niluto ko sa asawa ko gabi na patatas. Diba punong-puno yan? Siya lang kumain yan. Ito na lang yung natira niyang patatas. Ito punong-puno to. Soya. I-freezer natin. I-ref ko ulit to guys. Tapos mamaya ko na lang ulit to kakainin, meriendahin pagka uwi ko galing labas. So, nagawin kasi ako sa labas na ibagay. So, kailangan ko. Kaya ako magang gumising din. Kaya ko kaya itong kalahati ng sausage. Very good. So, let's go to the table. Mamaya ko na yan tapos yung aking liinit. So, yeah. Go here. Kainin ko itong half sausage na natira ng aking sabagas. And voila!
This is the breakfast. Charot. This is the breakfast I need. Charot. May tinapay ako dyan, but ayoko magtinapay ngayon kasi kailangan ko kainin itong aking mga pasta kasi I like this. So let's drink coffee. Tikman na rin. So kain tayo guys, almusal. Ano ko lang to, tawag ito? Sariling version ko lang to guys na which is nagluluto naman ako ng carbonara. Wala kasi akong makita dito guys na Nestle cream. So ginagamit ko dito is galing sa Aldi yung Zane? Sa ganun. Tapos, masarap din siya. Hey guys, update! Tapos na pala ako sa aking appointment sa labas. Nakauwi ko lang anyways. Ayan, ng bahay. Ganyan. So, yun. Sobrang lamig ngayon. At, pagka humangin, malamig siya guys. Pero, yeah, malamig siya. Ganyan. May doble ako dito. Kasi, to guys, turtleneck kasi to na pang-anti-lamig, parang ganyan. Tapos, pinutulan ko ng dito sa, yung pang gano'n niya, pinutol ko kasi na ay hirapan ako. Tsaka, ayan. So, ito yung outfit ko guys paglabas. Charot. Ayan, so tapos na akong coins doon sa aking sa labas. At, yes. At, hantay-antayin ko lang yung aking Diyosawa. Anyways, ay hinatid ako ng asawa ko dito sa bahay. At, siya ay may pupuntahan. Natitingnan sila ng kanyang kaibigan. Ganyan. So, ano na yung kaibigan na yun eh. Tapos may dumating dito na papel, oh. Hindi ko alam kung ano ito. Let's check the paper. Hindi ko alam kung ano to. Ano kaya itong sulat na ito? Ito ba ay good news? Oh, charot. Ganito dito guys, puro papel. As in, puro papel. Everyday may papel. Ganun sila. Ano sila? Mas maano sila sa papel. So, what is this? Genau richtig. Ano ba ngayon? Ano ba ngayon? February, March, April, May, June, July. Okay. Expiration date pala to. Ito yung papel ko guys. Nung kaka-attend ko ng seminar. Charot. Ayan. So, yun. Dumating na siya. Kaya pala sinasabi ng asawa ko, papel mo na yan. Ayan na yung papel mo. So, dumating na yung papel ko. Charot. Anyways, nagugutom ako. Charot, wait lang guys, tinan niyo yun. Ako kumain kaninang umaga, diba? Tapos, alam niyo ba kung anong oras na is 3 o'clock na ng hapon, diba? Ang tagal ko sa labas. Ano nangyari dito ba't naman itong asawa ko, ang kinuha niya na Coke ay hindi malamig. May malamig naman doon nasa ref. Kaya pala sabi ko, ano ba yun? Okay guys, wait, lagay ko kayo dyan. Tapos kumuha siyang saging kasi nagutom din siya. Ayan. So, kumain tayo guys. Kainin ko ulit itong aking pasta. Ito pa rin, naubusin ko na yan. Ganyan. So, yun. Iinitin ko lang siya guys. Naka pa rin ako, hairdresser. Luksan ko pala yung pinto namin kanina habang wala ako. So, isa lang na ito guys. So, hi guys, diba? Naglagay lang ako nito kasi nga, umaano yung mga buhok ko. Hindi kasi ako nagplansya ng buhok, guys. Yan na natin siya. Tapos, wala na ako hinitin na natin yun, guys. Okay na tong aking mga dito, mga pinggan sa iyo. Ayan. Kasi may pupuntahan naman kami mamaya ulit ng aking asawa dahil nga yung kaibigan ng asawa ko ay nag-invite. So, yun. Pero mamaya pa naman kasi yun na gabi. So, kaya hintayin pa. Pero kakain talaga ako. Nagugutom talaga ako. Pero hindi ko alam kung ano yun. Kung ano yung gagawin kung kakain ba o something. Sorry. Diyos ko. Uy, anong oras na? Kain. Nice update. Release na pala ako. Yung asawa ko parang tapos na siya. Ako, ito. Tignan niya. Charot. Para akong tapos yung buhok ko, inan ako guys, ganyan. Kita niyo ba? First time ko siyang ginanyan. Okay ba sa likod? Diba? Ang extra niya tingnan kasi nga,
Ayan. Tsaka tinamad ako mag-plancha. Huwag natin planchahin. Tsaka may nakatikwas-tikwas pa dito sa ano, yung mga maliliit, oh. Wala tayong magawa dyan. Normal na yan sa kanya. Wait, lagay ko kayo dito. Para, wala kasi talaga akong mga, ano yun, mga something na lagayan. So, yung mga shoes ko dito ang mag-adjust. Yan. So, this is all, guys. May strawberry. Gusto ko talaga itong strawberry na ito na yan ang asawa ko, guys. Ang ganda. I like it. I really like this strawberry, my lobby. Okay naman siya dito sa pants. Ito na lang yung gamitin ko na bag, jacket. Yung maiksi. Ayan. Tapos, kasi pwede mo naman yung ganyan. Ayaw ko mag-bonnet. Mag-bonnet. Gano'n. Okay na yun siya. Ito yung bag ko. And this is my outfit. Outfit check. Pagkita kami doon sa kaibigan ng aking usawa. Tapos, what is my shoes? People, ito na lang. Minsan ko lang ito suotin kasi medyo ano siya, mapanakit. Mapanakit sa paa. Ulit po. Masapay yata sa CR. Okay na to. Hindi ko kailangan na ano. Kita niyo ba? Pakita ko sa inyo. Hindi ko na makikita. Yeah. Kasi medyo mapalapit sa dulo. Pero okay na yan. I-ano ko to. Tupe. Para ako ano. Muskulado. Okay. Para ako muskulado. Okay. Kasama ko nandun na. Ano daw? Yung plato. Kusap ko ng kaibigan. Ay, bukas yung ano. Okay lang din naman. Diba? Hayaan mo na yan. Pagka ganyan tong mga nandito. Oh, you know. Ang ganda na pakagawa ko ng kilay ko ngayon. Ang ganda ng kilay ko ngayon. Imagine niyo yan. Yung ngipin ko talaga dito. Harang eh. Gat lang siya dyan eh. Charot. Basta maganda na pakagawa ko ng kilay. Let's go. What is that song? Hello everybody! We're on our way to the city. Charot. It's cold today, ja? The sun not come out today, Malawi. Det weekend. Detta soll bästa Ben. Okay. Wochenende? Oh. Kein Signal, ja? Splagama. Agama radio. Traffic. We can be together, baby. You can make my life worthwhile. I can make you start to smile. Dieses Jahr nicht. Danke. Dauert noch, aber. Burger. Mal gucken, wer.
update. Sa bahay na pala kami, guys. So, tapos na kami doon sa aming party. Ayan, so, yun. Ang saya din niya, in fairness. Charot. Ang saya din niya. Wala lang akong kasama na na kaanuhan ko Charot. Ganun. Mag-isa lang ako kasing babae na Tapos, syempre, yung kaibigan niya ng asawa ko, guys. So, yun. So, thank you so much sa pag-invite sa amin. Nag-enjoy kami talaga as in. Ayan. So, yun. At, anyways, bago pala kami, doon, guys, dumaan kami na, kasi lang yun kapaba, mo kasi, may Primark na. So, yan. Nabudol ko yung aking asawa, guys. Ayan. Mura lang siya, nakasale siya. At isang 24. Tama ba? Oh. Tapos, 15 na lang. Ganyan. So, sinukat ko to, guys, small. Tatry ko sana yung XS. Sobrang liit niya na para sa akin. So, small talaga ako. Okay. Cute. Kita ko sa camera. Boom, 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 boom. Together in my room. We spend the night together. Mahaba siya pala. Parang katulad ng gray ko. Pero, ito kasi pang na to, guys. Pagka hindi na ganun ka, sobrang lamig. Kaya hindi na winter. Boom, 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 boom. Together in my room. Spend the night together. Kasi bosa siya dito di. Ay, susi. Ayan. Yeah. So, yan siya. Kita niyo ba? Yung cute niya lang. So, yan. Salamat sa aking Yusawa Bells. At, yeah. Diba? Paano ko to pagka hindi na ganoon. Meron kasi akong ganito din. Doon ko na nabili yun, guys. Pero black yun siya. Tapos, hindi siya mahaba. Hanggang dito lang yun. So, okay ito sa akin itong mahaba. Yan. Tsaka, okay na ito sa akin, guys. Yung mga ganito. Hindi kasi hindi ako mahilig sa mga branded, ganyan. Pagka nabigyan, okay. Pero pagka, yung ako, hindi. I'm just, very low, ang tawag ito? Maintenance. Charot. So, yun, guys. Ang saya doon. In fairness. Ang saya doon. Ayun daw yung kanyang favorite na pinupuntahan. Kasi taga doon yun, guys, Parang isang lang siya. Kembot, nandun na siya. Yung kaibigan ng aking Yusawa. Ganyan. So, yun. At, ayun yung garapatan ngayon, guys. Parang na naman tong aking braso. Ito yung problema ko, itong braso ko. Ayan. Ito asawa ko. Did you enjoy? Huh? Did you enjoy there? Mm. Yeah. It's beautiful, Malabi. Maybe, Malabi, we can go there together and we can dance together, yeah? Yeah, said to me. Yes. Yeah, there's also a dancing lady there. Yeah, as in, ang saya nga niya. Ang saya nga niya. So, siya ang pinabidyo ko kasi nga, pupunta pa ako sa may mga harap-harapan. Ako po, ayaw ko talaga. Nahiya talaga ako. Kaya nasa kanya, sabi ko sa kanya, send mo. So, ayun lang guys, yung vlog natin ngayon. Ayan, so thank you so much for watching. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Kasi nag-enjoy ako. Charot. Nag-enjoy kami sa aming pinuntahan. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Thank you so much guys. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Mwah! Always smile and God bless us all.